Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elias. Walang eksaktong taon. Mountain Province. Simula bata pa lamang si Elias, ay madalas na siyang pagsabihan ng kanyang mga magulang na huwag tumungo sa kabundukang bahagi ng kanilang lugar. Marami kasi ang kwento-kwento na tirahan ng samut-saring nilalang ang bundok na yon. Dahil doon, ganoon na lang ang takot ng mga tao sa lugar nila na tumungo roon, gayong hindi nila alam kung ano ang pwedeng mangyari sa kanila kapag pinasok nila ito. May kalayuan sa bahay ni Elias ang naturang bundok, gayong nasa 2 baryo pa ang madadaanan nila bago marating yon. Walang nangangahas na tumungo roon, gayong masukal din ang gubat na madadaanan patungo roon. Sa paglipas ng mga taon at nang nagbinata na si Elias, nakuryoso na siya kung may katotohanan ang lahat ng mga kwento tungkol sa kabundukang yon, dahilan para maisip na rin niya minsan na tumungo roon. May kung ano sa loob niya na nagnanais na mapasok ang lugar na yon, upang patunayan kung totoo ang lahat ng mga kwentong narinig nila tungkol doon o sadyang pananakot lang din sa mga taong naninirahan sa lugar nila. Isang beses, napagpasyahan niyang magtungo roon. Wala siyang pinagsabihan kahit pa ng kanyang mga magulang, gayong alam nitong pipigilan siya ng mga ito at pagagalitan. Inihanda na lamang ng binata noon ang mga gamit na dadalhin at nagsulat na rin siya sa isang kaperasong papel. Inilahad niya roon na may pupuntahan lang siya at walang dapat na ipag-alala ang kanyang mga magulang. Pagkatapos nun, umalis na siya sa kanilang bahay. Buo ang loob ni Elias na diskubrihin ang mga hiwagang nagaganap sa kabundukang yon. Hindi maintindihan ng binata pero may kung anong umuudyok sa kanya na gawin ang bagay na yon. Nay, Tay, patawad. Alam kong pwede ako mapahamak dahil sa gagawin ko. Pero, nais ko lang na alamin ang totoo tungkol sa naturang kabundukan at alisin ang takot sa ating mga tao, simula noon magpahanggang ngayon. Nagsimula na si Elias sa kanyang paglalakad papaalis sa kanilang baryo. Kahit na malalim na ang gabi, ay walang naging pakialamang binata, gayong maliwanag ang buwan ng mga oras na yon. Hindi rin siya nakaramdam ng takot, kahit hindi niya alam kung ano ang pwedeng mangyari sa kanya roon. Sa kabutihang palad, walang naging sagabal sa paglalakbay ni Elias patungo sa lugar na pakay niyang puntahan. Makalipas ang halos 1 oras na paglalakad ng binata, narating na niya ang masukal na kagubatan kung saan siya dadaan patungo sa kabundukan. Huminto muna siya upang matyaga ng kanyang paligid. Naging alerto rin siya at inihanda ang kanyang itak sakaling may kung anong sumugod sa kanya roon. Sinimulan ulit niya ang kanyang paglalakad papasok sa gubat na yon. Panay ang paglinga-linga ng lalaki sa tuwing may naririnig siyang mahihinang kaluskos. Mabuti na nga lang at umayon sa kanyang tadhana, gayong hindi siya nahirapan sa kanyang nadadaanan dahil sa liwanag na nagmumula sa bilog na buwan. Nang makarating siya sa gitna ng naturang kagubatan, sandali siyang napahinto. Nanatiling kalmado at mapagmatsyag si Elias, lalo na at may nauulinigan siyang ingay sa hindi kalayuan. Nagpasya siyang magtago upang alamin ang susunod na mangyayari. Nang makapagtago na nga siya, bahagya na lamang sinilip ni Elias ang pinagmumula ng ingay na kanyang naririnig. Ilang sandali pa ang nakalipas, biglang natahimik ang kanyang paligid. Nagtaka ang lalaki, gayong batid niyang mga pagyabag ng paa ang naririnig niyang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Inilinga niya ang kanyang paningin, pero wala siyang nakitang tao o kahit hayop man lang. Hindi ako pwedeng magkamali na may paparating sa aking direksyon. Marahil ay nagtago lang din ito katulad ko. Naghihintay pa ng ilang minuto si Elias
Subalit bigo siyang makarinig ulit ng mga pagyabag. Sa kadahilanang ito, nagpasya na lang siyang lumabas sa kanyang pinagtataguan. Akmang hakbang pa lang sana ang binata nang may marinig siyang boses sa kanyang likuran. Napako sa kanyang kinatatayuan si Elias at unti-unting napalingon sa taong nagsalita. Anong ginagawa mo sa lugar na ito? Hindi mo ba alam na delikado rito? Hindi kaagad nakatugon si Elias sa naging tanong ng matandang lalaki sa kanya. Nakatingin lang siya rito habang pinagmamasdan ng maigi ang kanyang itsura. Naghintay naman ang tugon ng matandang lalaki mula kay Elias. Kaya nagsalita na rin ang binata at sinabi ang pakay niya sa lugar na yon. Elias ang pangalan ko. Narito ako upang alamin kung totoong kwento-kwento tungkol sa kabundukan dito. Sino po kayo? At bakit nandito kayo sa lugar na to? Seryoso ang mukha ng matandang lalaki habang nakatingin kay Elias. Kinabahan ang binata dahil doon, pero hindi niya ipinahalata yun sa matanda. Ilang sandaling katahimikan pa ang namutawi sa pagitan nila bago muling magsalita ang matandang lalaki. Tandang Omeng na lang ang itawag mo sa akin, binata. Hindi ka na dapat nagtungo rito kayong delikadong lugar na ito, lalo na at gabi. Mabuti pang umalis ka na rito habang wala pang nangyayaring hindi maganda sa'yo. Nangunot ang noo ni Elias dahil sa sinabing yon ni Tandang Omeng. Magtatanong pa sana ulit siya sa matandang lalaki, pero natigilan siya dahil sa sunod-sunod na mga pagyabag na kanilang naririnig na animoy patungo sa kanila. Halika, sumunod ka sa akin dahil paniguradong manganganib ang buhay mo kapag nakita ka nila. Pagyaya naman sa kanya ng matanda. Hindi na nagdalawang isip ang binata na sumunod sa matandang lalaki dahil nilukob na rin siya ng kakaibang takot. Batid niya ring walang biro ang pagkawika ng matanda. Nagtago silang dalawa noon sa likod ng isang malaking puno. Mula roon, sinilip nila ang bahagi kung saan nagmumula ang mga mabibilis na pagyabag na kanilang naririnig. Dahil maliwanag nga ang buwan ng gabing yon, kitang-kita ng dalawang mga mata ni Elias ang mga nilalang na tumambad mula roon. Binalot ng matinding takot ang binata dahil hindi niya inaasahan ang kanyang makikita. Nanatili siyang nakasilip pero naninigas na siya sa kanyang kinauupuan. Ano ang mga nilalang na yan? Bakit naririto sila sa kagubatang to? Hindi makapaniwala si Elias sa nakikita niyang 5 mababalahibong nilalang na nagbabaga ang mga mata. May 2 pang malalaking aso na animoy handang lumapa sa kahit anong makakasalubong nito. Nagsiangilan pa ang mga yon na naging dahilan para mas madagdagan ang takot na nararamdaman niya. Napatingin din siya kay Tandang Omeng, ngunit sumenyas na lang din ng matanda na manatiling tahimik. Tumango lang si Elias at ibinalik ang kanyang tingin sa mga nilalang. Ganun na lang ang ginhawang naramdaman ng binata nang umalis na ang mga nilalang na yon. Aalis na sana siya sa kanyang pinagtataguan pero pinigilan siya ni Tandang Omeng. Nagwika pa ang matanda na hintay nilang mas makalayo ng husto sa kinaroroonan nila ang mga nilalang na yon. Halos 5 minuto silang nanatili sa pinagtataguan nila. Walang imik dahil hanggang sa mga oras na yon, hindi alam ni Elias kung ano ang sasabihin sa matandang lalaki. Mga aswang ang mga nakita mo, Elias. Marami silang nakatira sa ilang bahagi ng kabundukan na nais mong puntahan. Delikado kapag mag-isa kang tutungo roon, lalo na kung wala kang alam sa pakikipaglaban. Wala silang sinasanto na kahit na sino, lalo na at pagkain lang ang tingin nila sa mga tao. Hindi nakaimik si Elias dahil sa sinabi ni Tandang Omeng, gayong hindi niya inasahan ang kanyang malalaman. Nagtanong pa siya sa matandang lalaki tungkol sa mga aswang. Niyaya naman siya nitong sumama sa bahay niya at doon nila napag-usapan ang lahat ng tungkol doon.
Sumang-ayon ang binata kay Tandang Omeng, kaya nagsimula na silang maglakad pa uwi sa tahanan nito. Nakarating sila sa maliit na kubo ni Tandang Omeng na nasa kanlurang bahagi ng kagubatan. Inanyayahan nito si Elias na pumasok, kaya sumunod naman sa kanya ang binata. Binigyan siya ng tubig ni Tandang Omeng at nagsimula sila sa kanilang pag-uusap. Sinabi ng matanda kay Elias ang tungkol sa mga aswang na naninirahan sa ilang bahagi ng kabundukan. Hindi rin pinalampas ng binata na magtanong kay Tandang Omeng tungkol sa mga samot-saring nilalang na nakatira sa bundok na simula noon ay kinakatakutan na ng mga tao sa kanilang lugar. Maraming mga engkantong namamalagi roon. At isa na ang engkantong higante na si Amul. Siya ang pinakakinatatakutan sa lahat ng kauri niya dahil sa taglay niyang kapangyarihan. Bukod sa mabagsik siya sa pakikipaglaban, siya rin ang tagapangalaga ng kaharian ng kanilang kinikilalang hari. Namangha si Elias sa sinabing yon ni Tandang Omeng. Nang tanungin niya ang matandang lalaki kung papaano ito nalaman ang tungkol sa higanting si Amul, napangisi lang ito sa kanya. Kinutuban si Elias na hindi pangkaraniwang matanda si Tandang Omeng at hindi nga siya nagkamali roon. Napag-alaman ng binata mula mismo sa matandang lalaki na isa itong dating babaylan na piniling manirahang mag-isa sa kagubatang yon. Matagal na panahon na ring nagtatago roon si Tandang Omeng at marami na rin siyang naging laban na madalas ay naipapanalo niya. Subalit, isa lang ang hindi kayang gawin ni Tandang Omeng at yon ay ang matalo ang higanting si Amul. Minsan ko na siyang nakalaban dahil nais ko siyang maging alipin. Ngunit, hindi sapat ang naging lakas ko para matalo siya hanggang sa tumanda na nga ako. 3 beses niya akong binigyan ng pagkakataon para talunin siya, pero hindi ko magawa-gawa. Bakas sa boses nito ang lungkot. Napatingin ito ng seryoso kay Elias. Nagtaka naman ang binata kung bakit gano'n na lang siya kung titigan ni Tandang Omeng. Hindi man nagsasalita ang matandang lalaki, pero batid ng binata na may naglalarong ideya sa isipan nito. Paano matalo si Amul? Kapag nagawa ko ba yon? Matutulungan niya akong tapusin ang mga aswang bago pa manalasa ang mga ito sa mga kanayunan? Napangiti si Tandang Omeng dahil sa naging tanong ni Elias sa kanya. Hindi rin nagdalawang isip ang matandang lalaki na sabihing siya ang magtuturo ng lahat ng kailangang malaman ni Elias sa pakikipaglaban man o kakayahang espiritual. Sumang-ayon naman ang binata nang sabihin ng matanda na manatili lamang ito sa kanyang bahay habang tinuturuan niya. Nagsimula kaagad noon si Tandang Omeng sa pagtuturo kay Elias. Hindi nila inaksaya ang kanilang panahon, gayong alam nilang pareho na nalalapit na rin ang pananalasa ng mga aswang sa iba't ibang nayon. Araw-araw tinuturo ng matanda sa binata ang mga bagay na alam nito. Maging ang mga dasal na magagamit ng binata sa pakikipaglaban ay hindi rin niya nakaligtaan. Walang tigil at reklamo si Elias sa mga pinapagawa sa kanya ni Tandang Omeng. Nakatuon lang ang isipan ng binata sa kung papaano niya mapapalakas ang kanyang sarili at nang magawa niyang mapaslang ang mga aswang na naninirahan sa kabundukan. Hindi ako nagkamali sa iyo, Elias. Unang kita ko pa lang sa iyo ng gabing yon, alam kong may taglay kang katapangan at kabutihan sa puso. Hindi na namalayan ng dalawa noong mga araw dahil sa pagiging abala nila. Ganun na lang ang tuwa ni Tandang Omeng dahil sa malaki ang naging pagbabago ni Elias simula noong una niya itong makita. Nakakaya na kasi siyang sabayan ng binata sa pakikipaglaban at hindi niya aakalaing magagawa nito ang matuto sa maikling panahon lang. Isang gabi, dahil sa pagod ni na Elias at Tandang Omeng sa pag-iensayo, maaga silang nagpahinga. Nasa kahimpingan ng pagtulog niya ang binata nang maalimpungatan nito dahil sa masamang panaginip
na biniktima ng mga aswang ang kanyang mga magulang. Napasapo sa kanyang mukha si Elias at ikinalma ang kanyang sarili. Hindi ko hayaang mangyari pa ang ganun. Bago tuluyang manalasa sa baryo namin ng mga aswang na yon, uunahan ko na silang puksain. Nasa ganong sitwasyon ng binata nang sa hindi inaasahan ay may narinig siyang mga sigawan. Kinutuba ng hindi maganda si Elias, kaya dali-dali niyang kinuha ang kanyang itak at lumabas ng bahay ni Tandang Oming. Pinakinggan niya ng maigi kung saan nagmumula ang mga pagsigaw na kanyang naririnig, at nang matuntun niya ito, hindi na siya nagdalawang isip na tunguhin ang bahaging yon. Humanda kayong mga aswang kayo! Uubusin ko kayong lahat bago pa man kayo makapangbiktima ng maraming tao! Nagpatuloy si Elias sa kanyang pagtakbo patungo sa bahagi kung saan nagmumula ang mga sigawan. Nang medyo malapit na siya roon, nakarinig din siya ng mga pag-angil. Mas binilisan niya pa ang kanyang pagtakbo hanggang sa makarating na nga siya roon. Naabutan ni Elias ang isang babae na pinalilibutan ng 4 na mababalahibong nilalang. Mababaka sa boses nito ang labis na takot habang umiiyak at humihingi ng tulong. Hindi na nakatiis pa si Elias noon at malakas na sinigawan ng mga aswang na naroroon. Pabayaan niyo ang babaeng yan at ako ang kaharapin ninyo! Napalingon nga sa gawin ni Elias ang 4 na aswang at inangilan siya ng mga ito. Mas lumapit pa si Elias sa kinaroroonan nila at saka hinamon ang mga nilalang na siya ang kalabanin. Dahil sa ginawa ng binata, tumakbo patungo sa kanya ang mga aswang na yon. Nagkaroon naman ng pagkakataon ng babae na makatakbo paalis doon, kaya hinayaan na siya ni Elias. Itinuon na lang niya ang kanyang pansin sa 4 na aswang na papasugod sa kanya. Napangisi na lang ang binata, gayong napansin niyang galit na galit sa ginawa niya ang mga nilalang na yon. Unang umatake kay Elias ang 2, pero nagawa niyang ilaga ng mga pagsugod nila sa kanya. Nagulat ang mga nilalang dahil hindi nila inakala na makakayang iwasan ng lalaki ang kanilang ginawa. Umangil pa ang mga ito sa kanya, ngunit hindi natinag si Elias. Nakipagbuno siya sa 2 aswang hanggang sa magawa niyang gilitan ng leeg ang isa sa kanila. Nabuwal naman yun sa lupa, kaya yon ang unang pinuntirya ng binata. Siniguro na niyang hindi mabubuhay yon, kaya inundayan niya ng taga sa leeg hanggang sa may hiwalay nito ang ulo ng aswang sa katawan nito. Nagalit ang 3 kasamahan nito, kaya sabay-sabay silang sumugod kay Elias. Bago pa man sila makalapit sa binata, sinubukan nitong iusalang orasyon na pamako na itinuro sa kanya ni Tandang Oming. Ilang sandali pa, hindi nakagalaw ang mga nilalang na yon dahil sa kanyang ginawa. Napangisi si Elias at saka lumapit sa mga ito. Tama nga si Tandang Oming. May iilan sa inyo na hindi gaanong kalakas na uri ng aswang at nabibilang kayong 4 doon. Mabilis kayong natalo ng isang tulad ko, kaya may posibilidad na matatalo ko rin ng iba sa inyo. Ang paghahandaan ko na lamang ay ang pinakapinuno ninyo. Isa-isang tinaga ni Elias ng kanyang itak ang mga aswang na yan. Sinigurado niyang hindi na mabubuhay ang mga ito. Saktong napaslang na niya ang 4 na aswang nang dumating si Tandang Oming. Nang maramdaman ni Elias ang presensya ng matanda, napalingon siya rito. Seryoso namang nakatingin sa kanya si Tandang Oming, pero hindi ito galit sa kanya. Umuwi na lang din sila noon sa kanilang bahay at hinayaan ang mga katawan ng mga aswang na nagkalat doon. Hindi na rin niya inalala ang babaeng bibiktimahin sana ng mga ito dahil naisip niyang ligtas na rin yung nakauwi. Dahil napatay mo ang mga kasamahan nila, sigurado akong hindi na sila titigil para makaganti. Handa na po akong kalabanin sila, Tandang Oming. Kaya sa lalong madaling panahon, kailangan ko na ring mahanap si Amul.
Napatango ang matandang lalaki kay Elias. Mababakas sa mga mata ng binata ang pagnanais na matalo ang higanteng si Amul. Batid niya kasing malaki ang maitutulong nito sa kanya para mapuksa ng walang kahirap-hirap ang mga aswang na naninirahan sa kabundukan. Nagpatuloy pa rin si Elias sa pag-iensayo kasama si Tandang Oming. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog ang matanda, napagpasyahan ng binata na tunguhin ang kabundukan. Hindi na siya makapaghintay na makaharap ang higanteng si Amul dahil naisip din niyang kailangan niyang mapaslang kaagad ang mga aswang, lalo na at nandudukot na sila ng mga tao sa mga kanayunan. Umalis ng mag-isa noon si Elias at hindi man lang siya nagpaalam kay Tandang Oming. Dala ang itak ng matanda na alam nitong kargado rin ng mga dasal. Naglakbay siya patungo sa kabundukan. Naging maingat siya sa bawat galaw niya, gayong alam niyang posibleng may makainkwentro siyang mga aswang. Nanatiling alerto at mapagmatsyag si Elias sa kanyang kapaligiran. Sa kabutihang palad, hanggang sa nakarating na siya sa naturang kabundukan, ay wala siyang nakasalubong na aswang. Hindi na inaksaya pa ng binata ang kanyang oras at tinungo kaagad ang bahagi na sinabi sa kanya ni Tandang Oming na kung saan niya nakita ang higanteng si Amul. Noong marating na nga niya ang bahaging yon, nagpahinga na muna siya ng ilang sandali. Pagkatapos nagsimula na siyang gumawa ng ingay upang mabulabog ang higante. Hindi na niya naisip na may mga aswang na pupunta sa kanya sakaling gawin niya yon dahil ang pakay nga lang niya ay ang makita ang naturang higante. Halos ilang minuto ring nag-iingay noon si Elias nang makarinig siya ng mga kaluskos sa hindi kalayuan. Inihanda niya ang kanyang sarili at umusal din ng dasal pamproteksyon niya. Palakas ng palakas ang kaluskos na kanyang naririnig, kaya alam niyang papalapit na rin ng kung anumang may gawa nun. Hindi na nagulat si Elias noong tumambad sa kanya ang dalawang naglalakihang mga aso. Hindi kayong inaasahan kung makakalaban ko rito ngayong gabi. Pero nandito na kayo eh. Kaya naman hindi ko na kayo hahayaang mabuhay pa. Nang sumugod sa kanya ang dalawang malaking aso, inihanda niya ang kanyang itak. Hindi na niya hinintay pa na makalapit ang mga ito at sinalubong na lang din niya ng pag-atake. Umangil pa ang dalawang hayop at sabay na umatake sa kanya. Muntikan pa si Elias noon nang matisod siya sa nakausling bato, pero nagawa niyang makabangon kaagad at mailaga ng mga aswang. Nagulat ang mga nilalang dahil sa liksi ni Elias, pero hindi nila tinigilan ng binata. Nasa ganong sitwasyon sila nang biglang dumagungdong ang isang boses. Pareho silang natigilan dahil sa pagyanig ng lupa. Napalayo si Elias sa mga aswang at maging ang mga ito rin sa kanya. Sigurado akong si Amul yan. Mabuti naman at nagpakita siya sa akin. Dahil nawala kay Elias ang atensyon ng mga aswang, nagkaroon siya ng pagkakataon na sugurin ang mga ito. Bago pa man sila makalayo kay Elias, nagawa na silang tagain ng binata sa bandang leeg at dibdib nila. Napahiyaw lang naman yon, kaya hindi na nag-aksaya ng panahon si Elias at inundayan niya ng taga ang mga ito hanggang sa nagawa nga niyang mapaslang ang mga nilalang. Itinuon na rin ng lalaki ang atensyon niya kay Amul na noon ay natatanaw na niyang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nakatayo lang siya roon at hinintay na makarating sa kanya ang naturang higante. Ikaw marahil ang pangahas na pumasok sa aking teritoryo. Ang lakas ng loob mo para istorbohin ako. Umalingaw-ngaw sa buong paligid ang tinig niya. Hindi nagpatinag si Elias noon at hinarap pa rin ang higante. Sa kadahilanang hindi man lang nakaramdam ng takot sa kanya si Elias, sinimulan nitong pahirapan ng binata. Ilang beses sinubukang tapakan ni Amul ang binata, pero nagagawa nitong makailag. Hindi tumigil si Amul sa kanyang ginagawa,
kaya walang tigil din sa pagtakbo ang binata para hindi lang nito matapakan. Habang nasa ganoong estado si Elias, sinusubukan niyang hanapin ang marka sa binti ng naturang higante. Alam niyang wala siyang laban dito, gayong malaki si Amul, kaya susubukan niyang puntiryahin ang marka nito na ayon kay Tandang Omeng ay kahinaan ng naturang nilalang. Huli na nga nang malaman yun ng matandang lalaki, kaya hindi niya na nagawa pang matalo si Amul dahil hindi na rin ito nagpakita pa sa kanya. Yun kasi ang pinaka-iniingatan ni Amul, gayong yun ang marka ng pagkakaroon niya ng kapangyarihan at matataas na katungkulan mula sa hari. Kapag nawala yon, nagawa yung sirain ng kung sino man, may posibilidad na mawala ng kapangyarihan si Amul. Itinuon ni Elias ang paghahanap ng marka ng higante at nang makita niya ito, gano'n na lang ang kanyang tuwa. Mabilis niyang iniwasan ang akmang pagtapak sa kanya ni Amul at walang pagdadalawang isip na kumapit sa paa nito gamit ang 2 itak na itinarak niya sa paa ng nilalang. Siniguro ni Elias na hindi siya mahuhulog sa kanyang kinapupwestuhan habang pilit na inaakyat ang binti ng higante upang abutin ang marka nito roon. Kahit nahirapan ang binata dahil sa pilit din siyang inaabot ni Amul, hindi siya sumuko hanggang sa nagawa nga niyang marating ang bahagi ng binti ng nilalang kung nasaan ang marka nito. Pumwesto doon si Elias at sunod-sunod na tinaga ang marka ni Amul. Marahil yon ang pinakamahalagang bahagi sa katawan ng higante, kaya nakaramdam ito ng labis na sakit dahil sa paulit-ulit na pagtaga ni Elias doon, lalo na at kargado rin ng dasalang itak na gamit nito. Dumagungdong ang galit na boses ni Amul. Papatayin kita kapag nagawa kitang mahawakan. Dudurugin ko ang katawan mo. Akmang abutin na sana siya ng kamay ng malaking nilalang, pero natigilan ito. Malaki na rin kasi ang nagawang sugat ni Elias sa bahagi ng kanyang marka, dahilan para makaramdam yon na dehado na siya dahil alam din niyang hindi siya titigilan ng binata. Huwag mong sisirain ang marka ko. Kahit anong kapalit, handa akong gawin. Hindi kagad naniwala si Elias kay Amul, kaya inakma pa niyang tagain ang binti nito. Bago pa man dumampi ulit sa balat ni Amul ang itak ng binata, nangako ang higante na tutuparin ang sinabi. Dahil doon, itinigil ni Elias ang kanyang ginagawa at minabuting bumaba sa lupa. Inilahad naman ni Amul ang malaki nitong kamay, dahilan para tumayo roon si Elias. Inilapit ni Amul sa kanyang mukha ang kanyang kamay kung saan nakatayo ang binata. Ano ang nais mong kapalit, binata? Ang pangako ay pangako para kay Amul. Kaya handa akong gawin kung anumang hihilingin mo. Napangisi si Elias dahil yun din ang pakay niya sa naturang higante. Hindi na rin siya nagdalawang isip ang sabihin kay Amul ang nais niyang mangyari. Tulungan mo akong puksain ang mga aswang sa lugar na ito. Batid kong alam mong may mga aswang na naninirahan dito sa bundok na to, kaya nais kong lipulin silang lahat. Kapag nagawa na nating mapaslangan lahat sa kanila, hahayaan ninyo ang mga taong tulad ko na tumungo sa bundok na ito at huwag kayong mangingialam. Kung gano'n ang nais mo, papayag ako. Subalit, may isang hiling lang din ako sa iyo, binata. Sabihin mo sa mga kauri mo na huwag gagalawin ang pinakamalaking puno rito sa kabundukan at pareho tayong walang magiging problema. Pagkatapos ng pag-uusap ni na Elias at Amul, ibinaba siya ng higante. Binigyan din siya ni Amul ng batong kalog, kaya tinanggap niya ito at itinago sa kanyang bulsa. Ang batong yan ang gagamitin mo upang tawagin ako kung sakaling manganganib ka
at kailangan mo ng tulong ko. Sa isang iglap, bigla na lang ding nawala ang malaking nilalang at naiwang mag-isa roon ang binata. Napakatahimik ng buong paligid matapos na naging engkwentro ni Elias sa higante. Nagpalinga-linga siya at nang wala siyang nakitang kakaiba, nagpasya na lang ang lalaki na bumalik sa bahay ni Tandang Oming. Habang naglalakad nga siya pauwi, hindi inakala ni Elias na sinusundan na siya ng mga aswang. Kung hindi pa siya nakarinig ng mga pagkaluskos sa kanyang likuran, hindi niya pa malalaman na maraming mga nagbabagang mga mata ang nanunood sa kanya. Napamura na lang siya noon at imbis na dumiretso ng uwi, hinarap na lamang niya ang mga ito. Nakatayo lang noon si Elias at hinintay na magsilabasan ang mga aswang na nakasunod sa kanya. Hindi nga nagtagalang paghihintay ng binata dahil isa-isa nang nagpakita ang 5 mababalahibong nilalang sa kanya. Hindi nyo talaga pinapalampas ang pagkakataong ito, ha? Sige, kahit na medyo pagod ako, hindi ko kayo aatrasan. Walang ano-ano, bigla siyang sinugod ng mga ito. Inihanda ng binata ang kanyang sarili sa paglapit ng mga aswang sa kanya. Ikaw nga ang pumatay sa mga kasamahan namin. Kaya nararapat ka rin patayin tulad ng ginawa mo sa kanila. Napangisi si Elias dahil nalaman na pala ng mga ito ang ginagawa niya sa kanilang kauri. Sinubukan pa siyang kalmutin at kagatin ng mga ito, ngunit nagagawa niyang iwasan. Nakipagsabayan ng binata sa mga aswang at maging siya ay hindi makapaniwala dahil sa lakas at liksi niya. Nasa ganoong sitwasyon siya nang magulat siyang hindi na nakakagalaw ang mga aswang sa kanilang kinatatayuan. Batid na kagagawa niyo ni Tandang Oming at hindi nga siya nagkamali dahil lumabas sa madilim na bahagi ang matandang lalaki. Tinapos naman ng binata ang buhay ng mga aswang na yon at iniiwan na lamang doon ang kanilang mga katawan. Tahimik din silang naglakad pabalik sa bahay ng matanda. Nang makarating na sila sa kanilang tahanan, kinausap siya ng matandang lalaki. May mga ituturo pa ako sa iyo para mas lalong mapalakas mo ang iyong sarili. Handa ho ako matuto, Tandang Oming. Lalo na't mas kailangan ko yan bago ko harapin ang madugong labanan sa mga aswang. Nagpatuloy sila sa kanilang pag-uusap at hindi rin nilihim pa ni Elias ang ginawa niya ng gabing yon. Ikinuwento niya kay Tandang Oming ang nangyari sa kanila ni Amul at napangiti naman kaagad ang matanda. Hindi ito nagalit kahit na hindi nagpaalam sa kanya si Elias na gagawin ng ganoong bagay. Noon pa man ay tiwala na siya sa binata at hindi niya kailangang pigilan ito sa kanyang gagawin. Batid din ni Tandang Oming na hindi susugod ang binata kung hindi nito siguradong matatalo ang naturang higante. Inakala ko noon na matatalo ko ang higanteng yon sa pisikal na laban. Kaya rin siguro hindi ko siya nagawang talunin kahit ni isang beses. Hindi ako naging mautak dahil mas pinairal ko ang kapusukan. Masaya kong nagawa mo siyang kapiin sa paraang hindi ko rin lubos maisip na magagawa ko. Parehong napatawa noon ang dalawa at nagpasya na ring magpahinga. Nang nakahiga na nga si Elias sa kanyang kama, naalala niya ang kanyang mga magulang. Hindi rin inaasahan ni Elias na mangyayari ang ganoon sa kanya. Gayong noong una ay iba ang pakay niya sa kabundukang yon. Nay, Tay, makakauwi rin ako pag natapos na ang lahat ng to. Para rin ito sa inyo at nang hindi na makapanggulo sa mga kanayunan ng mga aswang. Nakatulugan na lang din ng binata ang labis na pag-iisip. Kinabukasan ng magising nga ito, nagsimula na naman ang masinsinan niyang pag-iensayo kasama si Tandang Oming. Gaya nga ng sabi sa kanya ng matandang lalaki, may mga itinuro pa siya ritong mga bagay na pwedeng gamitin ni Elias sa pakikipaglaban. Bukod pa roon, minulat din ni Tandang Oming ang isipan ng binata
sa larangan ng panggagamot. Hindi naman tumanggi ang lalaki at hinayaang matuto sa mga itinuro sa kanya ng matanda. Naituon pa niya ang buong pansin noon sa pag-iensayo, gayong walang mga aswang ang nangangahas na sumugod sa kanilang bahay. Hanggang sa isang gabi, naghahapon na ng dalawa nang may marinig silang mabibilis na mga pagyabag sa labas ng kanilang bahay. Dahil doon, mabilis nilang tinapos ang kanilang pagkain. Kaagad din nilang kinuha ang kanya-kanyang mga itak at inihanda ang kanilang mga sarili. Paniguradong mga aswang yan. Marahil ay may plano silang sugurin tayo ngayong gabi. Sinilip ni Elias ang bahay ng matanda at hindi nga sila nagkamali sa kanilang hinala, gayong nakita ng binata na marami ang nagbabagang mga mata ang nakamasid sa bahay nila. Nagmatsyag lang sila noon at hindi na muna sila lumabas ng kanilang bahay. Ilang sandali pa, nakarinig na lamang sila ng mga pag-angil. Sa kadahilanang yon, nagpasya na ang dalawa na harapin ng mga aswang. Noong nasa labas na sila, nakatayo lang sila roon habang pinagmamasdan ang mga nagbabagang mga mata na nakatitig sa kanya. Kanya-kanyang usal din sila ng dasal para sa kanilang mga proteksyon. Nagsilabasa ng mga aswang noon at napangisi si Elias dahil marami ang mga aswang na sumugod sa kanila ng gabing yon. Subalit, kahit na ganon, batid ng binata na hindi pa yon ang buong bilang ng mga aswang na nakatira sa kabundukan. Gayong alam nilang ilang tribo ang naroroon, base na rin kay Tandang Oming. Nagsiangilan ng mga nilalang, kaya inihanda na ng dalawa ang kanilang mga sarili. Unang sumugod sa kanila ang 5 naglalakihang mga aso. Sinalubong naman nilang dalawang pag-atake ng mga ito at nakipagbuno sa mga ito. Huwag tayong magtitira ng buhay sa kanila. Sa ngayon, babawasan natin ang bilang nila nang sa gayoy pagdating ng araw, tayo na ang lulusob sa kanila nang hindi tayo nahihirapan. Sumenya si Tandang Oming noon kay Elias, kaya tumango na lang din sa kanya ang binata. May kung anong inusal si Tandang Oming, dahilan para maging mahina ang mga aswang na kalaban nila. Bumagal din ang mga galaw ng mga ito, na naging dahilan para mas mabilis silang magawang mapaslang ng binata at ng matandang babaylan. Hindi na nila hinintay na ang mga aswang ang sumugod sa kanila, bagkus ay sila na ang sumugod sa kinaroroonan ng mga ito. Napuno ng malalakas ng sigawan at angilan ang bahagi ng gubat kung saan sila naglalaban. Hindi nagpatinag sina Elias at Tandang Oming kahit na may iilang mga aswang pa ang dumating. Patuloy lang na nakikipagbuno ang dalawa sa mga nilalang na yon. Nagtulungan silang dalawa upang mas madali nilang matalo ang mga aswang na kanilang nakalaban. Napagtagumpayan naman nilang mapaslang ang lahat ng mga nilalang na sumugod sa kanila. Inisiisa pa nilang lapitan ng mga ito upang siguruhin ang kanilang kamatayan. Napagod naman si Tandang Oming dahil sa labanang naganap. Kaya hinayaan na lang niya si Elias na tipunin ang katawan ng mga aswang na napaslang nila. Gumawa pa ng hukay ang binata sa likod ng bahay ng matandang lalaki at doon niya inihulog ang mga bangkay ng mga aswang na napatay nila. Sinunog niya rin ang mga ito at pagkatapos ay nagpasya na rin siyang matulog. Dahil sa nangyari ng gabing yon, mas nagalit pa ang mga aswang sa kanila. Ng mga sumunod na gabi, hindi sila tinigilan ng mga ito. Binabantayan sila ng mga nilalang sa labas ng kanilang bahay. Iniwasan na muna nina Elias at Tandang Oming ang makipaglaban sa mga ito. Hindi rin magawang makalapit ng husto ng mga nilalang sa bahay ni Tandang Oming dahil sobrang protektado ito ng mga dasal. Maestro, ituloy na po natin ang paglusob natin sa mga tribo nila. Hindi na po ako makapaghintay na mapaslang silang lahat. Tutulungan tayo ni Amul, kaya wala tayong dapat na ipag-alala.
Alam kong makakain natin sila, gayong isang higante ang ating kasama. Sumang-ayon si Tandang Omeng sa sinabing yon ni Elias. Dahil doon, inihanda nila ang kanilang mga kagamitan. Dinasala ng matanda ang kanilang mga itak at nang magawa kaagad nilang mapaslang ang mga aswang kahit isang hataw lang. Nang dumating nga ang gabing lulusob na sila sa mga aswang, bago sila umalis sa bahay ni Tandang Omeng, may inusal na orasyon ng matandang babaylan. Pagkatapos nun, nagsimula na silang maglakbay patungo sa mga kuta ng mga aswang na naninirahan doon. Daladala ang kanilang mga itak at iba pang mga armas na gagamitin nila sa pakikipaglaban. Tinahak nila ang unang kuta ng mga aswang na kanilang punterya. Naging maingat ang dalawa sa kanilang mga galaw. Naging alerto rin sila, gayong hindi malabong salubungin sila ng mga aswang, pero hindi nangyari ang ganon. Medyo malapit na sila roon noong may napansing kakaiba si Tandang Omeng. Sa kadahilanang yon, tumigil siya sa kanyang paglalakad na naging dahilan din kung bakit maging si Elias ay napatigil. Maestro, may problema ho ba? Mukhang may kakaiba sa mga nilalang na yon. Wala man lang tayong nakalaban patungo rito. Hindi kaya natunugan nila ang balak nating paglusob at pinaghahandaan na nila tayo sa kanilang kuta. Nagkatinginan silang dalawa. Gawa ng kinutuban na rin si Elias na marahil ay gano'n ang kanilang plano, nag-iba sila ng daan. Tinahak nila ang ibang daan patungo sa pinagkukutaan ng mga yon. Mabuti na nga lang at maalam na si Tandang Omeng sa mga pasikot-sikot sa naturang gubat. Dahil nga lumihis sila ng daan, hindi sila napansin ng mga aswang nang makarating sila sa pinagkukutaan ng mga ito. Nagmatsyag silang dalawa hanggang sa napansin nga nilang may mga aswang na nakaabang na sa madadaanan sana nila. Napangisi si Elias, gayong tama ang kutob ni Tandang Omeng na inaabangan na sila ng mga ito. Simulan na natin ang laban. Kaagad na sumugod sina Elias at Tandang Omeng sa pinakamalapit na aswang sa kanila. Dahil hindi sila napansin at hindi napaghandaan ng tatlong aswang ang kanilang pag-atake, nagawa nilang mapaslang ng walang kahirap-hirap ang mga ito. Isusunod na sana nila ang dalawa pang malapit sa kinaroroonan nila, subalit nagkaroon ng sunod-sunod na pag-angil. Nang igala nila ang kanilang paningin, doon na nila napansin na nakatingin na sa kinaroroonan nila ang mga aswang. Napamura na lang si Elias at kaagad silang naghiwalay ng landas ni Tandang Omeng. Muling nagsiangilan ang mga nilalang at may isa sa kanila ang sumigaw. Patayin ang mga yan! Silang salarin sa pagpatay sa ating mga kasamahan! Inihanda na lamang ni Elias ang kanyang sarili. At nang tingnan niya si Tandang Omeng, sinusugod na ito ng mga aswang. Naibaling ng binata ang buong atensyon niya sa mga aswang na papasugod sa kanya. Napasigaw na rin siya at sinalubong ang mga ito. Inisa-isa ni Elias na tagain ng mga aswang na sumusugod sa kanya. Dahil sa lakas ng pagkakataga niya ay nagagawa niyang maibuwal sa lupa ang mga nilalang. Ang ilan sa kanila ay agarang namamatay, gayong natatamaan sa batok at ulo. Hindi nagpatinag ang binata, kahit pa na marami-rami pa ang makakalaban niya. Nakipagbuno siya sa mga ito. Bawat atake ng mga aswang ay nagagawa niyang ilagan hanggang sa hindi niya inaasahan ang pag-atake ng isang nilalang mula sa kanyang likuran. Nagawa siyang sugatan nito sa kanyang likuran nang kalmutin siya ng aswang gamit ang mahahaba nitong mga kuko. Ramdam ng binata ang pagbaon ng kuko ng aswang na yon sa kanyang likod, kaya napahiyaw siya ng malakas. Dahil doon, bahagyang napaluhod sa lupa si Elias. Sinubukan niyang tumayo ngunit dahil sa hapdi ng likuran niya, pakiramdam niya ay hindi na manihid ang kanyang katawan. May papasugod pang dalawang aswang sa kinaroroonan niya ng mga sandaling yon. Napamura na siya at ginawa ang bagay na dapat niyang gawin.
Kinuha niya sa kanyang bulsa ang batong kalog na ibinigay sa kanya ng higanteng si Amul. Inalog niya yon at ilang segundo lang ang lumipas, biglang yumanig ang lupa. Hindi natuloy ang pag-atake sa kanya ng dalawang aswang, gayong natigil ang mga ito at nakaramdam ng pagkataranta. Ang higanteng si Amul! Sigawan pa ng aswang. Kanya-kanya silang takas ng mga oras na yon. Subalit hindi rin sila nagtagumpay, gayong ang ilan sa kanila ay inapakan ng higante. Napuno ng sigawan ng bahaging yon ang gubat. Patuloy si Amul sa kanyang ginagawa sa mga aswang. Kahit ang ilan sa kanila ay nagagawang makatakas dahil sa kanilang bilis, sinundan sila ni Tandang Oming at saka tinataga hanggang sa mapaslang niya ito. Nabuhayan ng loob si Elias, kaya kahit mahapdi ang kanyang likuran, kinaya niyang tumayo. Tulad ni Tandang Oming, hinahabol din ng binata ang mga aswang na pilit tumatakas sa kanila. Dahil sa pagtutulungan nilang tatlo, nagawa nilang lipulin ang unang tribo ng aswang na naninirahan doon. Kinuha ni Amul si Elias at inilagay ito sa kanyang palad. Napansin niyang may dinaramdam ito, kaya hindi nagdalawang isip ang higante na gamutin ng sugat sa likuran ng binata. Dahil sa ginawang yon ni Amul, pumalik ang dating lakas ng binata. Kinuha rin ito si Tandang Oming at inilagay sa kanyang palad. Alam na ni Amul noon ang susunod na kuta na kanilang pupuntahan, kaya nagsimula na siya sa kanyang paglalakad. Bawat paghakbang niya ay yumayanig ang lupa. Nang marating nila ang ikalawang kuta na kanilang pupuntiryahin, ibinaba nito sa lupa sina Elias at Tandang Oming. Pumwesto naman ang dalawa. At nang makakita sila ng magandang oportunidad, sinugod na nila ang kuta ng mga aswang doon. Nagulat ang mga ito dahil sa pagsulpot ng dalawa sa kanilang kuta. Ang mas ikinagulat pa nila ay kasama ng mga ito ang higanteng kinakatakutan ng halos lahat ng aswang sa bahaging yon ng gubat at bundok. Nagsimulang makipagbuno ang dalawa sa mga aswang na naroroon at ang iba naman ay nakay Amul. Sinusubukan ng higante na ilagay sa palad niya ang ibang mga aswang at walang pag-aalinlangang dinudurog ang mga ito. Tanging paghiyaw lang ang kanilang nagagawa dahil wala rin silang laban kay Amul. Patuloy namang nakikipaglaban sa mga natitirang aswang sina Elias at Tandang Oming. Bawat aswang na aatake sa kanila ay tinataga nila ng buong lakas, dahilan para mabuwal sa lupa ang mga ito at bawian kaagad ng buhay. Makalipas ang halos 10 minutong pakikipagbuno sa mga aswang na naroroon, naubos din nila ang mga nilalang. Sa pagkakataong yon, nagpaalam na muna si Amul kina Elias at Tandang Oming. Walang nagawa ang dalawa kundi hayaan ng higante. Bigla na lamang itong nawala, kaya natahimik ang buong paligid nila ng mga oras na yon. Maglakad na tayo patungo sa susunod na kuta. Malayo-layo yon, kaya kailangan nating makarating kaagad bago pa man nila tayo maunahan. Sumang-ayon si Elias sa sinabi ni Tandang Oming, kaya nagsimula na sila sa paglalakad patungo sa huling kuta na kanilang lulusubin. Tahimik lang ang dalawa ng mga panahong yan. Iniiwasan kasi nila ang makagawa ng ingay at nang mamatyagan nila ng mabuti ang kanilang paligid. Wala namang aswang ang humarang sa kanila sa kanilang daanan hanggang sa makarating sila sa bahagi ng huling kuta. Nagtago silang dalawa upang pagmasda ng mga aswang na nagtitipon-tipon doon. Walang ano-ano, nakarinig ng mga sigawan sina Elias at Tandang Oming mula sa ibang bahagi ng daan. Napatingin sila sa pinagmumula ng ingay at natanaw nila ang ilang mabalahibong nilalang na may dalang bihag na tao. Napamura si Elias dahil sa kanyang nakita. Alam niyang magiging pagkain ng mga aswang doon ang mga taong bihag nila. Mga walang iya kayo! Mga halimaw! Hindi mapigilan ni Elias ang kanyang galit, kaya tatayo sana siya upang sugurin ang mga aswang na yon. Kaso lang,
Hindi pa man siya nakakatayo, pinigilan na siya ni Tandang Oming. Mas maraming bilang ng mga aswang ang naririto. Kung susugod tayo at malalaman kagad nila, madedehado tayong dalawa. Elias, mas maigi na matyaga na muna natin sila bago tayo gumawa ng hakbang. Napaupo muli ang binata, ngunit hindi niya mapigilan ang panggagalaite dahil sa nasaksihan niya. Naganap pa sila ng mapagpupwestuhan kung saan mas nakikita nila ang mga aswang. Nais din kasing malaman ng dalawa kung ano ang gagawin ng mga yon sa kanilang bihag. Nang makapwesto na sila, tanaw na nila ang halos lahat ng aswang. Pinagmasdan nila ang mga susunod na mangyayari. Napuno ng hiyawan ng mga aswang ang lugar na yon. Marahil ay may kasiyahang nagaganap ng gabing yon, kaya ganun na lang kasama ang mga nilalang na yon. Nakatuon lang ang pansin ni Elias noon sa bihag ng mga aswang. Naisip niyang kung mahuhuli sila sa kanilang pagkilos, maaaring mamatay ang taong yon. Sa tuwing akma siyang tatayo, pilit siyang pinipigilan ni Tandang Oming. Nainis na si Elias noon, lalo na nang makalapit na ang bihag ng mga aswang sa pinuno ng mga ito na nakaupo sa pinakaharap. Hindi na maganda to. Papatayin niya ang mga taong yun. Wala nang nagawa si Tandang Oming nang tumayo si Elias at sumigaw upang kunin ang atensyon ng mga aswang. Subalit kahit na ginawa niya yan, hindi pa rin niya nailigtas ang taong bihag ng mga ito matapos na dukutin ng pinuno ng mga aswang na yon ang atay at puso ng naturang tao. Napamura ng malakas si Elias dahil sa nasaksihan niya. Napahalakhak naman ang pinuno ng mga aswang doon at sinenyasan ng kanyang mga alagad. Nagsimula namang sumugod ang mga ito, kaya wala na ring nagawa sina Elias at Tandang Oming kung hindi harapin ng mga aswang. Inihanda nila ang kanilang sarili at maging ang itak na hawak nila. Pinalibutan sila ng mga aswang at sinugod. Namangha si Elias noong biglang nagsitigil ang mga aswang na yon at sa isang kisap ng kanyang mga mata, sabay-sabay na nabuwalang mga ito sa lupa. Napatingin siya kay Tandang Oming na noon ay umuusal ng dasal. Hindi itinuro sa kanya ng matandang lalaki ang ganoong uri ng dasal, kaya hindi niya alam ang tungkol doon. Hindi na muna niya inisip ito at sinimulan ng sugurin ang mga aswang na umaatake sa kanya. Nagkahiwalay sila ni Tandang Oming. Hinarap ni Elias ang mga aswang na sumusugod sa kanya at sa pagkakataong yon, ginamit niya ang mga dasal na natutunan niya sa matanda. Umuusal siya ng dasal upang hindi makagalaw ang mga aswang na lumapit sa kanya. Walang pagdadalawang isip niyang pinupugutan ng ulo ang mga nilalang. Nag-orasyon din si Elias upang mag-ibayo ang kanyang lakas at liksi at hindi nga siya nabigo, gayong nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya na bumalot sa kanya. Nang makita nitong marami ang nakalaban ni Tandang Oming, mabilis siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan nito upang tulungan ito. Mas dumami pa ang kanilang mga kalaban noon, kaya muling kinuha ni Elias ang batong kalog at inalog yon. Naghintay pa sila ng ilang sandali at hindi naman sila nabigo nang muling yumanig ang lupa. Dumagungdong din ang boses ni Amul mula sa hindi kalayuan. Nagpatuloy na makipaglaban sa kanila ang mga aswang at ang iba naman ay nagsipulasa na. Maging ang pinuno ng mga aswang ay nataranta nang marinig ang boses ng higante. Napangisi naman noon si Elias dahil sa naging reaksyon ng mga aswang pagdating ni Amul. Siya lang pala ang kinakatakutan ninyo? Mabuti na lang at naging kakampi ko ang higanteng yan. Sigurado na ako na mapapas lang namin kayong lahat. Mauubos din namin ang lahi ninyo. Dahil nagsitakbuhan ng mga aswang upang makalayo kay Amul, sinubukan naman ni Elias at Tandang Oming na habulin ang mga ito. Hindi na naitoon ng mga aswang na yon ang pansin sa labanan, kaya madali na silang napapaslang ng dalawa.
Tinataga nila ito sa leeg o kaya ay sa likuran, dahilan para mabuwalang mga ito at agarang namamatay. Mas naging mabagsik noon ang higanteng si Amul. Bawat aswang na mauhuli nito ay dinudurog niya sa kanyang kamay. Ang iilan naman ay kinakain niya ng buhay. Mas nagkagulo ang mga aswang noon, kaya ang ginawa ni na Elias at Tandang Omeng ay puntiryahin ang pinuno ng mga ito. Hinanap nga ng dalawa ang pinuno ng mga aswang at nang makita nila kung saan ito nagtungo, mabilis nila yung sinundan. Kailangan nating mapatay yun. Siya ang punot dulo ng lahat ng lahi ng mga aswang dito sa ating lugar. Tumangulang si Elias kay Tandang Omeng. Mas binilisan nila ang kanilang pagtakbo upang maabutan ng pinuno ng mga aswang. Kahit nakalayo na sila, ramdam pa rin nila ang pagyanig ng lupa at dinig na dinig pa rin ang mga hiyaw ng mga aswang. Panigurado akong walang ititira si Amul sa mga nilalang na yon. Tama nga kayo, Tandang Omeng, na mabalasik ang naturang engkantong higante. Ngumisi lang ang matanda kay Elias. Nang magawa naman nilang maabutan ang pinuno ng mga aswang, hindi na nila ito hinayaan pang makatakas. Pinagtulungan nilang dalawa na labanan ito. Mas malakas yun kumpara sa mga alagad niya, kaya medyo nahirapan sila sa pakikipaglaban dito. Hindi ko hahayaang patayin niyo ako ng walang kahirap-hirap. Kung mamatay man ako sa mga kamay ninyo, sisiguraduhin kong paghihirapan ninyo muna bago ninyo yun magawa. Nakaramdam ng galit si Elias dahil sa naging pagsigaw ng pinuno ng mga aswang. Naalala din niya ang ginawa nito sa taong bihag nila. Napasigaw na rin ang binata at sinugod ang nilalang. Napangisi ito sa kanya at nagawang ilaga ng kanyang pagtaga. Napahalakhak pa ito at inatake rin si Elias. Nailagan pa ng binata ang unang pag-atake nito. Ngunit dahil nag-aalangan si Elias sa kanyang pag-ilag, dahilan para magkaroon ng pagkakataon ng pinuno ng mga aswang, nahawakan siya at masakal. Mahigpit ang pagkakasakal nito sa kanya, na halos bumaon pa ang kanyang mahabang kuko sa leeg ng binata. Nakaangat na rin siya sa ere, kaya mas nahirapan siyang makawala sa pagkakahawak nun. Nang makita ni Tandang Omeng ang sitwasyon ni Elias, sinugod din niya ang aswang. Nagawa niyang mataga ito sa bandang braso, ngunit hindi naging sapat yun para mabitawan ng aswang si Elias. Sinipa ng nilalang si Tandang Omeng, dahilan naman para tumilapo ng matanda. Nagpumiglas naman si Elias, pero sa tuwing ginagawa niya yon, mas hinihigpitan ng pinuno ng mga aswang ang pagkakasakal sa kanya. Bago pa man tuluyang manghina si Elias, buong lakas niyang tinaga ang braso ng pinuno ng mga aswang, kung saan unang ginawa ni Tandang Omeng. Sa pagkakataong yon, napahiyawang nilalang at nabitawan siya. Napaubo na noon si Elias at napahawak sa kanyang leeg. Bahagya rin siyang napatras palayo sa pinuno ng mga aswang, lalo na nang akmang lalapitan na siya nito. Nang makatayo na si Elias, sakto namang nagawang sakyan ni Tandang Omeng ang aswang sa kanyang likuran. Sinakal niya ito sa leeg pero dahil mas malakas ang nilalang sa kanya, nagawa siyang ibalibag nito. Napaangil na ang pinuno ng mga aswang at mabilis niyang nilapitan si Elias. Nagulat na lang ang binata nang bumaon sa kanyang tiyan ng mahabang kuko nito. 3 beses pang hinugot at binaon ng nilalang ang kuko niya sa tiyan ni Elias, dahilan para mapatihaya siya sa lupa. Gawa ng nakatuon din ang atensyon nito kay Elias, nagawa siyang tagain ni Tandang Omeng sa ulo. Napaluhod naman ang pinuno ng mga aswang, gayong bumaon sa ulo niya ang itak ng matanda. Hindi pa to nakontento. Hinugot nito ang itak sa ulo ng aswang at inundayan ni Tandang Omeng ng taga ang leeg ng nilalang hanggang sa nagawa niyang maputol ang ulo nito. Itinapon niya ang ulo ng pinuno ng mga aswang sa malayo at mabilis na nilapitan si Elias na noon ay nawala ng malay. Inilahad naman ni Amul ang kamay nito, kaya inilagay ni Tandang Omeng si Elias sa palad nito.
Sinuyod ng matandang babayla ng buong paligid upang siguruhing wala nang natitirang mga aswang. Nang makasiguro na siya, sumama na siya kay Amul na naghatid sa kanila pauwi sa kanilang bahay. Nagpasalamat si Tandang Omeng sa higante dahil sa tulong nito upang mapuksa nila ang mga aswang. Nagpaalam na rin si Amul sa kanila, kaya inasikaso na lamang ng matandang lalaki si Elias. Nakampante na si Tandang Omeng na wala nang manggugulong mga aswang sa kanya at maging sa mga kanayunan. Makalipas pa ang 1.5 araw, nagising din noon si Elias. Wala na itong sugat, gayong pinagaling ulit siya ni Amul. Ikinuwento sa kanya ni Tandang Omeng kung papaano natapos ang labanan nila sa aswang. Wala ka nang dapat na ipag-alala. Si Amul na ang naglikpit ng mga nagkalat na katawan doon. Patay na rin ang lahat ng aswang, kaya matatahimik na ang ating lugar. Naalala ni Elias ang batong kalog ni Amul, kaya hinanap niya ito. Nang kapain niya sa kanyang bulsa, wala na ang bagay na yon. Hindi niya na alam ang nangyari, kaya inisip na lang niya na marahil ay kinuha na ulit ito ng higanteng engkantado, gayong tapos na ang misyon nito sa kanya. Sapagkat nagawa na nilang mapaslang ang lahat ng mga aswang. Nagpasalamat din si Elias kay Tandang Omeng dahil sa lahat ng mga itinulong nito sa kanya. Gawa ng tapos na rin ang pakay niya sa lugar na yon, nagpasya na si Elias na magpaalam sa matanda nang sa gayoy makauwi na siya sa kanyang mga magulang. Hindi naman siya pinigilan ni Tandang Omeng. Umuwi nga si Elias noon sa kanyang mga magulang. Labis ang pag-aalala sa kanya ng kanyang ama't ina. Subalit, hindi na siya kinestyon ng mga ito sa kung anumang nangyari sa kanya dahil ang mas mahalaga sa kanila, nakabalik sa bahay ni na sila Elias makalipas ang halos 2 buwan. Napag-alaman ng binata ang pananalasa ng mga aswang nang magkwento ang kanyang mga magulang. Kinausap naman sila nito na wag nang isipin ang tungkol sa mga nilalang na yon dahil simula sa araw na yon, magiging tahimik na rin ang kanilang nayon. Simula noon, ibinalita ni Elias na walang panganib na dala ang kabundukan na simula noon ay kinakatakutan nila. Napaniwala naman niya ang mga tao, dahilan para tunguhin na rin ng mga tao sa mga kanayunan ang bahaging yon ng kanilang lugar, at iniingatan din nila ang malaking puno na tinutukoy ni Amul sa kanilang naging kasunduan ni Elias. Paminsan-minsan dinadalaw ng binata si Tandang Omeng. Nang lumaon, pumanaw din naman ito dahil sa katandaan. Laking pasasalamat ni Elias sa matanda sa lahat ng naitulong nito sa kanya. Matapos ang lahat ng yon, ikinuwento niya yon sa kanyang mga kapamilya. Lahat sila nagulat dahil sa pagtataglay niya pansamantala ng tinatawag niyang mahiwagang batong kalog na biyaya ni Higanteng Amul.